Guys, andito na po kami. Oh. Guys, quick trivia po tayo guys. Sobrang alon guys. Oh, very wavy. Oh, parang sobrang alon. Kasi banda dito guys, Pacific Ocean na yan. Yan, Pacific Ocean. Pacific Ocean. Sobrang ganda, super. Grabe yung rock formation dito guys. So, look. Sobrang layo ko na. Naiwan na ako guys. Pumasok na sila doon sa Secret Lagoon. Bakit kaya Secret Lagoon? Malalamin natin yung secret dito guys. So kaya lumalangoy ako papunta doon sa Secret Lagoon. Baka na dito sa lalim ang secret. Nakita ko yung secret guys. So andito na yung hi, say hi. Hi, vlog. This is our newfound friends. One, she is a famous musician. Ano yung famous musician? Artist, theater artist. Theater artist. Yes. Let us support her. Her song. What's your album name? What's your album? My artist name is Ella Figura. Ella Figura. You're familiar, Lagi no? Familiar kayo. So guys, papasok na kami sa secret. Ano kayang meron dito sa secret? So, Nat! we're going to find out what's Tumatawa ang tour guide. Parang ang lalim talaga ng secret dito. Ikaw na ba? Hala, hinay. Na yan pala ang secret. Hala, may nauntog. Pumasok na si Candy sa Secret Lagoon. Wala, sobrang secret. Ako na naman. Papasok ako dito sa secret. Aray. Teka lang sa akin. Oh my God. Ang ganda naman din pala. What's up? Shh! Wow. Ang ganda naman din talaga. Alawa. Be, tumingin ka. Salamin. This is so Nindot nice. kayo. Ako, So nice here. let's explore. Guys, sobrang ganda guys. Ganda guys. Ituyok mo. Ituyok. Guys, sa sobrang ganda guys. May pangos ako guys. Samad ka lang? Nasamat. Naning float? Alala. Di pa rin namin mahanap yung secret. Ano yung secret? Baka nasa ilalim. Ano yung secret dito? Di pa rin namin makita yung secret dito. Oh. Love, dili na siya pwede lang diri sa deep and then kitando ka diri sa kaan. Sa amen. Ha? O kasabot. Yung secret. May aakyat para mag-picture sa atin. Wow! Dahan-dahan ka dyan. Kami lahat. Sige, Stelibi. Salamat.
May video? Oh, bye. Bye. Ah, Jeff. Oh, pati na po. Pati mo na to, kay balik ka bangka. Okay, one. Everybody, you meet Ah. Okay, you give you example. Akala ko na unsa. Bye. Ano nangyari? Aray. Pay attention sa kaan na ba? Oh. Be, paghinay ha. Wait sa, what's up? I understand. Be. Oh, May kadit buka. lang na ba? Aray. Nay bato dira, nay bato. Okay, float lang ma'am, ganyan lang. Ako bala sa mo. Float. Straight imong imong tail. Oh, pagay. One. Aray. Parang mango float tayo nito. Lato kayo mo. Say hi guys. Hi. Manila friends. Hello. Meron pa tayong ibang friends dito. Ay, say hi. Say hi. Lagi. Underwater kayo. Sige, 1, 2, 3, go. Kahit naka-vest. Ang hirap basta naka-vest. So after day, saan tayo pupunta? 7 Commando. Hindi doon. Hindi na daw. Ah, okay.